Hi, welcome to my channel. At kung nandito ka para malaman kung legit ba ang AskWonder.com at naghahanap ka ng proof of earning, nandito ka sa tamang channel. Kung ikaw ay dati ng subscriber, maraming salamat sa pagnood ulit. At kung ikaw naman ay bago, please click subscribe. Without further ado, let's get into it. So, ang website ng AskWonder.com ay www.askwonder.com. So ako nakalagin na ako, kaya ipapakita ko na sa'yo yung proof of earning. Diretso tayo, okay? So, ito yung kinita ko. So, $127. Yan ay sa 3 kong research job. Opo, bago pa lang ako. At kumita na ako ng $127 sa 3 research jobs. Doon sa una kong research job, binayaran po ako ng 45. Sa pangalawa kong research job, binayaran ulit ako ng 45. Sa pangatlo kong research job, binayaran po ako ng 37. So, ba't magkakaiba? Okay, ipapakita ko sa inyo yung breakdown yan mamaya. Bakit hindi siya pare-parehas? At kung ano yung tip ko para sa inyo kung paano rin kayo kikita. Sasabihin ko rin sa inyo kung kailan ako nagsimula at kung gaano ba kahirap ang bawat isang research job. So first of all, I'm gonna walk you through dito sa ating dashboard, no? So itong in progress na nakikita nyo, hindi ko alam kung it's big enough for you to see, pero sige, lalakihan ko siya ng konti. Ayan. So, kung nakikita nyo itong in progress na tinatawag, kuha ko ng paint para mas makita nyo. Ganito na lang gawin natin. Alright. So, pagka nag-login ka, so dito mo makikita yung iyong initial. Yan yung initial ng pangalan ko. And, dito, yung in progress, dito mo makikita yung mga analyst or research analyst na nagwo-work sa mga research jobs. So far, ito yung pangalan ng analyst na nagwo-work sa research job na to. At para makita mo yung title ng research job na yan, ay, okay, yan, Digital Fraud and Risk Management Companies. Yun yung title ng research job na yan. At marami pa yan, no? So, as you see, sobrang dami ng research jobs ngayon. Hindi ko alam kung dahil ba sa lahat based, dahil sa COVID-19. So, hindi ko alam kung bakit sobrang dami. Anyway, itong Go Online, pipindutin mo siya para makakuha ka ng research. Okay? Ayoko siyang pindutin ngayon kasi hindi ko balak magtrabaho ngayon. Pag nag-go online ka, papasok yung mga research. At tapos pag pumasok siya, kailangan mong i-accept. Ganun. So, sa ngayon, nakikita ko 11 yung available. So, pagka pinindot ko to, may chance na pumasok yung isa sa akin. And, hindi ako ready ngayon. So, medyo wala ako sa elemento ko para mag-research. Okay. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung breakdown nitong $127 na meron ako ngayon. So, gaano tagal ko ba itong trinabaho? Ipapakita ko sa iyo. So, punta tayo dito sa My Work. At, ayan. So, meron akong 3 research job. Yung unang research job ko ay ginawa ko noong March 19. Ito yung title niya. At ito yung bayad sa akin. At bakit ako binayaran ng $45? Kasi 5-star ang nakuha kong rating. No March 22, gumawa ulit ako ng isa. Tungkol naman siya sa Gen Z or sa Generation Z. Dun sa mga sentimento nila tungkol sa mga subjects. Binayaran ulit ako ng 45. Bakit? Kasi 5 stars din yung rating sa akin. Ngayon, no March 23, gumawa pa ako ng isa. Ito ay tungkol sa construction value chain. Yan ay tungkol sa real estate company. Binayaran ako ng 37 kasi 4 stars lang ako dyan. Meron daw kasing mga inayos at inedit yung editor. So, it means na may bawas yung bayad sa akin.
okay lang naman sa akin. Kapag ka nakakuha ka ng 3-star, $37 din yan. Kapag 2-star, 2 stars or kaya 1 star, wala ka ng bayad nun. Reject na yun. Yan. So, bago pa lang po ako, nagsimula ako nung March 19. So, ngayon is March 25. Meron na po akong 127. 3 pa lang yung trinabaho ko. So, paano ko ba trinabaho to? Nung March 19, naggumugol ako ng 4 hours sa paggawa ko ng research job na to. Nung March 22, medyo mahaba kasi itong research na to at medyo nahirapan din ako ng konti. Gumugol ako ng 6 hours dyan. Itong construction value chain, gumugol ako dyan ng 5 hours. So, ang total na ginugol ko na sa pagtatrabaho sa 3 research job na to ay 15 hours. Kumita ako ng $127 sa pagtatrabaho ko ng 15 hours. Tingnan nga natin kung magkano yung per hour ko. 127 divided by 15. So, lumalabas na ang per hour ko is $8.4. Kung ita-times natin yan sa 50 pesos, which is karaniwang conversion, hindi ko na-check ngayon kung magkano, pero pwede naman natin i-check. Check na natin. So, dollar to peso. Okay. Ang isang dollar is 50.78. So, kung i-convert natin yan ngayon, okay, so times, so 8.4 times 50 point, kano yan? 78. So, ang isang oras ko is 426. So, ibig sabihin, kung mabilis ka, pwede mas mataas pa dyan ang kitain mo. Kung trinabaho mo lang siya ng 3 hours, which is, yun yung typical. Pero dahil bago ako, mas naglalaan ako ng mahabang oras. So, naglalaan ako ng 4 to 5 to 6. Ang maximum is 7. Pag hindi mo pa siya natapos sa 7, hindi mo na yun mapapasa. So, kailangan sa 7 hours matapos mo siya. So, ang per oras ko is 426. Oras po to, hindi araw. Kung sa isang araw is makakagawa ko ng 2, pero draining na yun masyado, lalo pa bago ako. So, siguro pagtagal ko, makakagawa na ako ng mga 2 o 3. So, yung 127, magkano ba yan sa peso? 127 times 50.78. So, kumita ako ng 6,449.06 sa 3 research job na ginawa ko. Malaki na po yan. Right? Malaki na po yan. Kasi sa ibang karaniwang Pilipino is ano na nila yan, parang isang cut-off. Ito po, trinabaho ko lang ng 15 hours. Para lang yung 1.5 araw na trabaho. Diba? Kasi yung isang araw is 8. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kahirap ang isang research job. Okay? So, kunyari, itong ginawa ko, ipapakita ko sa inyo kung alin portion yung ginawa ko. Ayan, ito na po yung finished product. Nandito po kami ng mga gumawa. Betterment Insights and Initiatives. Ayan po yung title ng ginawa ko. At ipapakita ko po sa inyo yung part na ginawa ko. Ako po ay part 13. Ako yung gumawa ng part 13. So, ito po, itong isang buong project na to, binubuno po to ng mga analyst. Ito pong mga nakikita nyo dito, sila po yung mga analyst or mga researchers. Itong project na to, galing siya sa kliyente, request siya ng kliyente. So, sino ba yung mga kliyente? Pwedeng mga kumpanya. Pwedeng mga kumpanya or mga organization na meron silang gustong alamin. Kunyari, bago ka magsimula ng isang negosyo, or kunyari sa organization nyo, meron kayong malaking popondohan or proyekto or something, kailangan yung alamin
yung mga bagay-bagay tungkol dun. So, usually, wala silang time na pag-aaralan yun sa sarili nila. So, ibinabayad po nila yon sa mga researchers na kagaya ko. Ang AskWonder is para siyang third party. So, kinoconnect niya yung mga researchers at saka yung mga kliyente. So, hindi namin nakakausap yung mga clients. Sa AskWonder platform lang kami lahat na tra-transact through this. So, wala kang makakausap na tao dito. Chat, meron. Pero, yung sabihin mo na masa-stress ka kasi may makakausap kang tao. Wala pong stress dito. Ang stress lang is yung pag hindi mo maintindihan yung task, pero pwede mo naman siya ibalik pag hindi mo siya maintindihan or hindi mo talaga mahanap yung hinahanap mo. So, going back, marami pong bumubuno niya ng mga researchers. Kagaya nito, ito po ay consists of 14 parts. Ang nakuha kong project ay tungkol sa betterment ng water. Okay, iba-ibang betterment po yan. Betterment food, so merong betterment shelter. Yun sa akin po is betterment ng water. Ibig sabihin, paano mai-improve ang water? Hindi po ito akin. Part 5 po ito. Part 13 po ako ng betterment ng water. So, let's go down a bit. Okay po, wait a minute. Malapit na tayo. Ayan, ito po yung akin. Part 13, Insights and or Trends, Betterment Water. So, ito po ang sinulat ko. Ayan po yung research ko. Maiksi lang po. Ito po yung pinakauna kong project na ginawa dito. So, kaya maiksi lang siya. Pero, thankfully, na naman, so far is 5 stars naman siya. The trends and insights towards the betterment of water for the people and society are presented below. Ayan po. Yan po, ito po yung mga na-research ko. Pero, syempre, kung mag-research ka, kailangan isusulat mo yun in your own words. Kasi kapag kinopya mo lang yun dun sa website, hindi ka po babayaran. Okay? At bawal po yun. Labag po yun sa batas. Plagiarism ang tawag doon. At ang plagiarism ay pangungopya. At ang pangungopya ay hindi binabayaran. Okay? Kunyari po ito, inilink ko po siya. Kunyari po ito, sabi ko, a technology company Ericsson has an award-winning broadband smart vessel that can identify the cause of water pollution using HD cameras. Kapag ka po pinindot ko yan, ay malilid po ako dito sa page na kung saan ko siya nakuha yung information. Okay. So, nung binasa ko po to, inintindi ko lang, and then after nun, sinulat ko po siya in my own words. So, ganun po ang gagawin yung pagre-research, no? So, isusulat mo siya in your own words. Huwag mong kokopyahin. Okay. Balik na tayo dito. Ngayon, paano yun? Paano mo malalaman kung ano yung gagawin mo? Huwag po kayo mag-alala, meron pong guidelines. Okay? Merong guidelines. Kailangan mo lang basahin yung guidelines. Kailangan mo basahin yung request ng kliyente. At pag nabasa mo yung request ng kliyente, di syempre malalaman mo kung ano yung gusto ng kliyente. At pag nalaman mo na kung ano yung gusto ng kliyente, yun na. Pwede mo na siyang sundin. Meron din community na tutulong sa'yo kung paano mo gagawin yung research mo kung talagang hindi mo alam. Okay? Pero syempre, kailangan din mag-practice kang magsulat kung wala ka pang background sa writing. Kasi napaka-importante niyan sa isang researcher. Pwede rin naman na mag-source ka lang. Pag isa kang sourcer, pwede kang kumita ng $16 per ma-source mo. Ibig sabihin, hindi ikaw yung maggagawa ng briefing. Ito kasi is ganyan yung briefing na tinatawag. Research brief ang tawag dyan. Pag magsusource ka lang, ibig sabihin magre-research ka lang, tapos yung mariresearch mo is ibibigay mo sa AskWonder. Okay, hindi ko pa siya ginagawa kasi mas gusto ko yung pagre-research at pagsusulat. So, puro pera ang pinag-usapan natin dito dahil nakita nyo naman sa title, Proof of Earning. And I know you're here, probably naghahanap ka ng source of income, diba? So, at gusto mo ng mga ganitong klaseng video, mag-subscribe po kayo.